Before the UHC Act po kasi kung naaalala nyo, kung gagamit kayo ng benepisyong PhilHealth, meron tayong tinatawag na 3/6 rule. Kung medyo may edad na tayo, baka naabutan nyo pa yung 9/12 rule. Yung mga ganun pong rule, ibig sabihin dapat prior to your confinement, 3 months before your confinement, meron kayo, 6 months before your confinement, meron kayo at least 3 months na hulog. Naalala niyo po yun na nagbibilang-bilang pa kayo ng mga buwan since your confinement. Pero simula po ng Universal Healthcare Act, hindi na po tayo nagko-compute ng gano'n na dapat may payment within a specific period. Ngayon po, dahil sa immediate eligibility at alinsunod sa Section 9 ng Republic Act 11223, ang lahat ng Pilipino ay miyembro ng PhilHealth at kahit pong walang sapat na contribution, sila po ay automatic na makakagamit ng PhilHealth benefits.